Raid to, raid to, raid. Pero, ito ba? The fish. Ito si Brother Japan. Ito si Brother Digi. Ito mga tawanan ng Sunod. Ito ba yung, ano lahi nito? Ano lahi? Chinese. Chinese? Nadadownload ko naman pala. Ha? Nadadownload ka naman. Oo, mga ano yan. Mga religion. Gatas ng camel. Gatas ng camel. Palakas. Yung araw na, ano ba yung tsura niyan? Ayan, ganun din. Pero... Ano mapanood ko yan? Bumatingit? Ano mapanood ko yan? Padyo, bumati ka na sa mga anak mo sa Pilipinas dahil ipopost na natin ito sa YouTube. Yung mabili mo, ano? Oo, ito binili ko. Ito yung mga... Ito po yung saksi ni Jordan. Miyembro ng Ulupong Squad. Ha? Ayun, titigam lang ako. Timanyaran natin yung wiwi ng camel. Tigam lang ako konti. Wiwi ng camel? Ito po yung wiwi ng camel. Kulay puti. Dahil puro tamod. Oh, ano masasabi mo sa mga unang pag-aaral natin ngayon? Iyan mo na tao. Alas 9, alis ako. Alis ka? Ayan, si Manahe. Si Manahe? Oh. Saan mo yan? May bago na pa Manahe? Iwanan mo lang dito. Ano mo mangyayari dyan? Hindi na. Minamadali mo na naman, kaya hindi ma-install eh. Iwanan mo na lang. Oo, ayan. Sige na. Ayan naman dyan. Ayan o, uuwi na naman si Kuya Dum eh. Sabay din naman kayo, ba't ayaw niyo ba Install mo na. Alabay ko ito lang. Wala. Dadadownload ko pa. Yung online pa yun. Anong program yan? Sa akin na tayo eh. Sabi, ito mag-ano dito. Hindi, wala akong program. Meron na. Kaya ano, taglo na 100? Hindi, baka Subukan natin. Nag-aaway na. Nag-aaway ibang lang. Hindi po Tagalog ang ginagamit nilang salita. Ang pag-uusap po na to ay sa ibang tinranslate lang po namin kaya parang Tagalog lang ang nadidinig nyo. Yun na yun. Pag umiload ka lang, may pa na tatawag mo. Tapos iyan mo sa operator eh. Operator. Tapos sinon mo yun. Record. Yun. Kakainin mo yung 100. Bukan mo na yun sa... Kung hindi mo ka, tayo Hindi mo bro yun. Pwede mo nakapangalan mo. Kasi dati Ayan po, nagtuturuan na sila. kahit na hindi ako maglalod, wala na ito dito eh. Ganito po yung mga away dito. Kahit na hindi ako maglalod, kahit na may loob na snap. Hindi ko na itadry, hindi lang dito yung bigay. Yan ang makasugawa. Kaya ngayon ayaw. Ayan, napapaduro-duro na, dinuduro-duro na ng Singaporean yung Hindi, baka naman... Pero naka-program naman, di ba? Naka-program. Mga big time po mga tao dito, mga laptop. Ayan, lalabas na po yung yung gintong kable. Yung pinapanood nating Genesis chapter 1, yung chapter 2 verse 16. Pakibuksan mo, Brother Ian. Ayan. Tama. Oh, ayan po. Dito na yung Connection. Ito po ang pang-araw-araw na buhay ng mga terorista. setting ito eh. Mga bagong recruit. May kakaibang boses yan. Dito, okay na. Kasi nakabas yung budget yan. Uy, natatae. Uy. Ayan po. Hindi, pero pwede dito, di ba? Dito pwede. Wala kaya setting dito na Mga sekta ng saksi ni Jordan. May dapat din mag-o-on siya dito. Yung una yung... Ganda pala ng view rito. Dapat mag...
Kasi kasi pa hindi siya wala dito dito. Hindi niya tatanggap ito. Hindi. Transfer. Ang napapanood nyo po ngayon ay sinali na lamang sa Tagalog. Pero ang pag-uusap po nila ay sa wikang terorista. Yan po yung mga pornographers, yung mga nagagawa po ng mga dito po sa Saudi. Yan po ang mga biyasa sa mga paggawa ng mga porno. Ito po yung nakasalang po na nakasalamin. Yan po yung founder yan po ang tinatawag na propeta ng pornografiya. Ito nakatayo naman po, yan po yung distributor. Marami po mga mga kakilala na ano. At ang ang sumikat na artista ngayon isang director ng pornografiya. Yan po nasa dulo. Bisa sa mga pinapanood yung ano. Nakasalukuyan po nilang ini-edit ng isang mahalay na panorid para sa mga kasama natin kababayan na nalulumbay at tigang na tigang dito sa Saudi. Tama. Saka di pa na pag-inom ng gatas. Ano ba yan? Pwede mag-internet ka muna para iayos ko na yung ano mo. Yes, na to. Oo. Ito, busy pa po ito po yung distributor ng mga pornografiya. Yan po, nakita nyo, binaburn niya na sa CD para i-distribute na sa ating mga tigang na Pilipinong kapwa dito sa Saudi. Dati eh. Yung dude. Mahal sa mga cabinet. Tapos Saudi. Ano mo na yung sagad? Yung dude. Yung tagal niya. Yung dude. Tata. Sabihin na lang ako ng signal. Huwag na yun. Pero nanisibuhan mo na kita. Pwede na yung resibo natin? Resibuhan na yan. But mag-internet? Internet eh. Oh, sige. Tatanggalin yung... Bigyan mo na ng discount yan dahil ano yan, leader ng pornografiya. Bigyan mo ng discount. 5 real. 5 real. Hindi mo na rin. Hanggang 10 minuto lang sa